Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen Kariyon, December 14 po kayon. Miyerkules, kumusta ho kayo mga kababayan? At yung pinakaabangan ho nating Giant Lantern Festival ay ilang tulog na lamang ho ha. 3 tulog na lamang ay ika nga, Giant Lantern Festival na. Kayo po ay inaanyayahan naming tumungo sa Robinson Star Mills, Pampanga para po panoorin ng live yang muling pagbabalik kompetisyon ng pinakaabangang Giant Lantern Festival. 10 barangay ho ang maglalaban-laban para tanghaling kampyon ng 2022 edition ng Ligang Parul. Pero yung mga hindi po makaalis ng kanilang mga bahay o di kaya naman ayaw pang makipagsiksikan o manood kasama yung ibang mga tao dahil alam naman din ho natin syempre ngayon lang tayo ulit nakalalabas abay pwede ho kayong tumutok dito sa CLTV 36 sa ating maging sa ating website at syempre sa Signal Nationwide Channel 115. Yan po ang mga inihanda naming mga programa para po sa inyo. Ayan, simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Narito na po ang mga balitang nakalap ng ating news team ngayong Miyerkules ng umaga. Mga pangunahing establishmento, bantay sarado ng PNP ngayong holiday season. Bataan Cavite Interlink Bridge, sasailalim na sa bidding procedure sa 2023. Munisipalidad ng Porac, nais daw maging lungsod ni Mayor Jing Capil. Seguridad sa venue, tiniyak ng mga organizers ng Giant Lantern Festival 2022. At DILG Region 3 at iba pang mga LGU sa Central Luzon, kinilala sa Subaybayani Awards 2022. Mga kabalen, positibo raw po ang Philippine National Police o PNP na magiging mas mababa ang crime trend at iba pang uri ng mga krimen ngayong Disyembre kumpara po sa mga nakalipas na buwan. Ayon sa PNP, bunsod umano ito ng nasa 85% deployment ng kanilang hanay ngayong Christmas season sa mga pangunahing establishmento sa buong bansa. Gayon din ang mobilisasyon ng mga force multipliers, mga voluntary participation din ng mga mamamayan para po tumulong sa seguridad at yun po mas pinaigting na checkpoint operations. Nakatulong din umano ang pagpapalabas ng mga infographics na nagpapakita po ng iba't ibang mga modus ng mga kriminal upang maiwasan naman ito ng publiko. Kabilang ho kasi sa mga modus yung salisigang, laglag barya at iba pa. Tinukoy din po ng PNP ang aktibong inspeksyon at pag-aresto sa mga gumagawa at nagbebenta at maging nag-aangkat ng iligal na paputok para matiyak ang kaligtasan ng publiko sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Samantala, tiniyak po ng PNP na hindi magpapahinga ang mga pulis para masiguro na ligtas ang mga mamamayan ilang araw na lamang po bago ang Pasko. Samantala sa ibang balita, kaugnay pa rin ng seguridad. All is set na raw pagdating po ng usaping pangseguridad sa nalalapit na Giant Lantern Festival 2022. Pinapayuhan naman po ang mga dadalo sa sumunod sa health and safety protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. May ulat po si Felix Barrios. Matapos ang 2 taon, balik kompetisyon ng pinakamalaki at pinakamakulay na selebrasyon tuwing Kapaskuhan, ang Giant Lantern Festival. At dahil nga may pinaglalaban ng pwesto at papremyo, higit na pinaghahandaan daw ito ng mga kalahok. Ayon kay Giant Lantern Foundation Chairman Ricardo Pineda, 90% na ang kahandaan ng mga Giant Lantern makers para sa nalalapit na kompetisyon sa Sabado, December 17. Tiniyak din ng mga organizer na magpapatupad ng special traffic scheme sa mga karatig lugar ng Robinson Star Mills, ang venue ng Giant Lantern Festival, upang maiwasan ang congestion lalo na tinaasahan ang pagdagsa ng mga manonood. Kilalang dinadayo ng mga turista, local man o foreigner, ang naturang festival. Well coordinated yan.
by December 17, meron tayong ibang traffic flow within the area of Robinsons. Aabot naman sa halos 300 security personnel ang ide-deploy sa venue para tiyakin ang seguridad ng mga manonood. Manggagaling sila mula sa City Public Order and Safety Coordinating Office at sa PNP. Magpapatupad din ng no-fly zone sa festival grounds. That the no-fly zone rules apply on December 17. So December 18 onwards pwede. Kanya nga yun yung isang yun nga why we're pushing for the longer festival period. So mas the chances that you'd get better shots of the lanterns actually is during the exhibition nights. No? Pinapaalalahanan naman ng mga manonood na sumunod sa minimum health and safety protocols dahil lumiiral pa rin ang COVID-19 pandemic. Nakaset tayo na may minimum health protocol pa rin na naka-face mask. Pero mayroon tayong seating audiences, mayroon din naman standing area. Kaya compared dati, dahil hindi tayo maselan sa ganung bagay, ngayon mayroon tayong yung mga seating area natin, mayroong one seat apart naman. Sa standing area, maraming magbabantay ng mga security and PNP personnel para ma-maintain natin yung social distancing. Samantala, para sa mga senior citizens at may comorbidities na high risk sa COVID-19 at iba pang sakit, pwedeng mapanood ng live ang Giant Lantern Festival sa CLTV 36 via Free TV, Signal Channel 115 nationwide, sa 39 cable partners at sa www.cltv36.tv. Although there is revenge tourism and everybody would want to watch the GLF, there would be a section of the population that should be discouraged from actually going out. For example, those with comorbidities, the senior citizens. Ako po, si Felix Barrios, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa ibang balita, ipinag-utos ngayon ng Department of Education o DepEd sa lahat ng pampublikong paaralan sa bansa na magsagawa po ng surprise drills bilang paghahanda sa mga sakuna. Tiwala umano ang kagawaran na malaki ang maitutulong nito upang maging pamilyar ang mga estudyante, guro at iba pang school staff sa mga dapat gawin kapag may lindol o sunog. Sa Department Order number 53 na nilagdaan po ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte, inatasan ho nitong mga pampublikong paaralan na magsagawa ng unannounced earthquake at fire drills tuwing una at ikatlong linggo ng buwan. Alinsunod po ito sa Republic Act 10121 o yung Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010. Inatasan din po ang mga school disaster and risk reduction management coordinators na bumuo ng plano para sa implementasyon at regular na monitoring sa gaganaping drills sa kanilang mga paaralan. Bukod pa rito, ang lahat po ng mga paaralan sa National Capital Region, sa Rizal, Cavite, Laguna at sa Bulacan ay inaatasang lumikha ng hiwalay na specific disaster plan para sa lindol na may lakas pong magnitude 7 pataas. Nakasaad rin sa kautusan na dapat sumangguni ang mga paaralan sa DepEd Order number 27 Series of 2015 o ito po nga Promoting Family Earthquake Preparedness bilang gabay sa kanilang mga plano at paghahanda tuwing may lindol. Samantala, maaari umanong i-adapt ng mga pribadong paaralan, community learning centers, gayon din na mga state and local universities and colleges ang naturang probisyon. Abangan sa aming pagbabalik. Munisipalidad ng Porac, nais daw paging lungsod ni Mayor Jing Capil. Higit 1 milyong bagong botante, target maitala ng COMELEC para sa 2023 barangay and SK elections. At restroom facilities handog sa mga mag-aaral sa Del Rosario Integrated School. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan at ito.
Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen Kariyon, December 14 po kayon. Miyerkules, kumusta ho kayo mga kababayan? At yung pinakaabangan ho nating Giant Lantern Festival ay ilang tulog na lamang ho ha. 3 tulog na lamang ay ika nga, Giant Lantern Festival na. Kayo po ay inaanyayahan naming tumungo sa Robinson Star Mills, Pampanga para po panoorin ng live yung muling pagbabalik kompetisyon ng pinakaabangang. Kapampangan ko, matenakan ko. Kapampangan ko, marangal ko. Kapampangan ko, magilas ko. Kapampangan ko, masibag ko. Kapampangan ko, porsugido ko. Kapampangan ko, biyasa ko. Kapampangan ko, masikan ko. Kapampangan ko, pero matatag ko. Kapampangan ko, mapanyaw ko. Kapampangan ko, magmalasakit ko. Kapampangan ko, inagyo ko. Kapampangan ko, magparagon ko. Ito ang mga kapampangan, hindi umuurong sa anumang laban. Nalugmok man ng pandemya, pilit pa ring hinarap ang mapait na banta. Ginawa ang lahat para sa kaligtasan at kapakanan ng pamilya dahil buo ang pag-asa at malakas ang pananampalataya. Marami ang nawalan ng trabaho, nagsara ng negosyo, nakulong sa mga bahay at nawalan ng mga mahal sa buhay. Pero sa simula ng COVID-19 hanggang sa pagluluwag ng mga quarantine, nakaantabay si Gov Delta at Vice Gov Nanay Pineda mula sa ating pagkakadapa hanggang sa muli nating pagsisimula. Ito po, pag tayo'y nagtulong-tulong, tayo mga Pilipino, mga katabing probinsya, katabing bayan, at ang inyong mga public servant, mabilis ho na makakabangon tayo. Ngayong taon, unti-unti nang nararamdaman ang pagbangon ng ekonomiya sa probinsya. Bumuhos ang tulong mula sa nasyonal at maging sa ibang bansa. Balik operasyon na ang maraming negosyo. Nabigyan din ng pagkakataon ang maraming kabalen na muling makapagtrabaho. Pinalawig ang mga programa para sa pag-aaral ng kabataang Kapampangan. Binigyan ng ayuda at pinasigla ang sektor ng mga magsasaka sa lalawigan. Hindi rin nakalimutan ng mga kabalen na may kapansanan, mga sentenarya, nakaratay at mga aita sa kabundukan. Sumabay din sa pagbangon ang kaliwat kanang developments sa infrastruktura at pagtulong sa mga kabalen at ibang mga probinsya na nasa lanta ng iba't ibang sakuna. Ngayong taon, pinalakas pa ang healthcare programs ng lalawigan. Nagtayo ng mga dialysis centers, binuksan ang first OFW hospital sa bansa at itinatayo na rin ang Pampanga Provincial Hospital sa Clark. Isa pang ipinagmamalaking programa ngayon ng probinsya ay ang Alagang Nanay Preventive Healthcare Program na layong gamutin ang lahat ng Kapampangang may karamdaman. Ay blood la, diabetic la, atin lang bukol-bukol, lalo na rin keng breast, at ang ating batok yung abdo, batok yung batu, goiter, may nga ragula, atin lang polyps, nakalasakit, rentaw, uling, for 2 years, malwat siyang panahon, na ela talaga alalang access keng doktor. So, ining kaya katamong preventive healthcare, maging masanting niya kasi pigilan tamo yung malalang sakit. Pinatunayan ng Provincial Government of Pampanga na gaano mang katindi ang epekto ng pandemya, kayang-kayang bumangon basta't sama-sama sa tulong at suporta ng bawat isa. 4 tanandalan, 50
meto nga banwa. Kaya man po, manguna ingkeng kaunlaran buong Pilipinas in Pampanga. Pangatlo, tamo po, agyang nano man pong kapagsubukan. Pandemic, pinatubo, pero lagi tamo pong ibabangon. Dakal po salamat. Dakal po salamat. Dakal po salamat. Dagal pong salamat. Dakal pong salamat. Dakal pong salamat. Dakal pong salamat, kaluguran kong kabalen. Inagyuta mo, uling intutong lugod, yang sikanan tamong Kapampangan. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Karihiyod, nais daw pong itulak ni Mayor Jing Capil ang pagiging lungsod ng bayan ng Porac, Pampanga sa darating na taon. Paniwala po ng alkalde, isa ito sa mga paraan upang higit na mapalakas ang pagbibigay serbisyo ng lokal na pamahalaan sa mga Porakenyo. Nilinaw naman po ni Capil na hindi ito minamadali at idadaan muna sa wastong konsultasyon. May exclusive report si Paulo G. Santos. Porac City, ito raw ang ninanais na mangyari ni Mayor Jing Capil sa kanyang pinamumunuan na munisipalidad ng Porac, Pampanga. Ibinahagi ito ng alkalde nang siya ay magtalumpati matapos ang pamamahagi ng ayuda para sa mga nasasakupan. Delanan ko pa po in kasakitan, kempamanungkulan, pero look at Porac now. We're aiming now for cityhood. Ito po, Pachebek City ay kaya katamo pong balen. Mas maragul tamo po asaw, mas maragul tamo maging budget, of course. But I admit, in any development, there will be challenges, there will be sacrifice. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News kay Mayor Capil, idinitalye nito na kanyang sisimulan ang mga proseso para sa cityhood ng Porac sa pagpasok ng taong 2023. Actually po, preparation pa lang naman tayo. Wala pa naman po tayo sa lobbying. Kumbaga, doon pa lang po nakaset yung ating vision, ang ating pangarap. Maybe kung hindi po natin makuha this 2023, we still have, kung mabibigyan po pagkakataon for our last term, doon po natin talaga na maipus ang Porac Cityhood or City of Porac. First-class municipality ang Porac. Batay sa website ng lokal na pamahalaan, mayroon itong land area na tinatayang nasa 34,000 hektarya. Habang higit 140,000 naman ang populasyon nito batay sa 2020 census. Ayon kay Capil, prioridad ngayon ng LGU na manghikayat ng foreign investor dahil na rin sa strategic location nito na nakapagitna sa Clark Special Economic Zone at Subic Freeport. Prioridad din daw ng kanyang administrasyon ang paglalatag ng connecting roads patungo sa mga tourist destination sa highland portion ng bayan. Ang direksyon talaga natin is tourism. At marami na rin po ang nagpo-pronounce ng kagustuhan na makapamuhunan. Mga Korean investor, meron no tayong hot spring, marami tayong waterfalls. Ang ating kabundukan ay isang scenic attraction, tourist attraction. Kaya yun po talaga, tourism po ang nakikita ko na magiging maunlad para sa ating pong bayan. Mayorya ng konseho ay kaalyado ni Capil. Sa layuning maging syudad ay makakaasa umano ang mga mamamayan ng Porac ng komprehensibong konsultasyon sa pag-usad nito sa darating na taon, lalo pat kampanya ng kanyang administrasyon ay transparency at inclusive governance. Saan nyo po na king this coming 2023, mas lalo tamo pa pong pag-igtingan, kaya katamo pong dedikasyon, pamagobra, kasipagan, para king mas bayong Porac. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa ibang balita, nagsimula na po nitong Lunes, December 12 ang voter registration sa buong bansa. Bunsod ho nito, hinikayat ng Commission on Elections o COMELEC ang publiko na huwag po umanong hintayin ang huling araw pa ng registration para makapagpatala
at sulitin na po ang petsang itinakda ng poll body. Bukod sa registration ng first-time election voters, tumatanggap din po ang COMELEC ng transfer, change, and corrections of registration entries at pati yung reinstatement of names sa listahan po ng mga botante. Maaari rin pong magpa-reactivate yung mga deactivated voters. Ayon po sa ahensya, itinuturing ng deactivated ang status ng mga botante na 2 beses na pong hindi nakaboto. Kaya naman mahigpit nilang paalala sa mga deactivated voters, reactivation lamang ang dapat asikasuhin at hindi po new voter registration dahil itinuturing umano bilang criminal offense ang pagiging multiple registrant. Samantala, tiniyak naman po ng COMELEC na mas pinadali na ang pagpaparehistro sa mga bagong botante. Mas marami na raw ang mga registration sites at hindi na umano aabutin ng higit sa 10 minuto ang proseso ng registration. Target daw ng ahensya na maabot ang 1 milyon hanggang 1.5 million na mga bagong botante para po sa itinakdang eleksyon bago ang pagtatapos ng voter registration sa January 31, 2023. Sa ibang balita, upang matiyak po ang maayos na kalusugan, mahalaga ang pagkakaroon ng malinis na palikuran. Kaya naman po minabuti ng City of San Fernando Water District at Prime Water, katuwang ang iba't ibang pribadong grupo na mag-donate ng restroom facility sa Del Rosario Integrated School sa siyudad ng San Fernando. Nagpapasalamat naman ng mga mag-aaral at guro sa maagang pamasko na kanila pong tinanggap. Narito pong report. Kasagutan sa pangangailangan pangkalusugan ng mga mag-aaral sa Del Rosario Integrated School sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ang handog ng City of San Fernando Water District, katuwang ang Prime Water San Fernando, Rotary Club International of San Fernando, Pampanga, Soroptimis International of Pampanga at Perfect Foundation, 2 linggo bago sumapit ang Pasko. Isang toilet block, hand washing facility at rainwater catchment ang inihatid ng grupo sa naturang eskwela Martes, December 13. Dito po kasi sa school namin, madami din pong student na yung mga magpa-puberty po, yung mga magdadalaga pa lang po. So, malaking tulong po siya para sa mga estudyante katulad ko dito po. And yun po, nagkukulangan din po kami ng CR dito. So, big help po talaga. Malaki po yung tulong po nitong pasilidad po na in-sponsor po nila dahil po yung mga CR po namin, konti lang po, maliliit po. Saka marami po yung mga estudyante po rito kaya kailangan din po namin ng panibago rin po na pasilidad po. Kaya po maraming salamat po sa nag-sponsor. Ayon sa punong guro na si Hilda Suba, malaking tulong ang inihatid ng mga pribadong grupo, lalo na't kapos daw sa budget ang kanilang paaralan. Malaking tulong po yung mga private companies para sa amin, lalo na sa mga public school. Dahil hindi naman po lahat ay kinakaya ng aming kakaunting budget para po matugunan namin lahat ng pangangailangan ng paaralan. Pangangalagaan namin sa abot ng aming makakaya ang ibinigay sa amin ng Water District na ina-assure po namin yon sa inyo. Malugod na tinanggap ni Cap Romy Basco ng Barangay Del Rosario ang donasyon sa kanilang paaralan. Tiyak makakatulong daw ito upang tiyakin ang mas maayos na kalusugan ng mga mag-aaral. Kung babalik ako sa gano'n ng edad, napakasaya ko siguro, lalo na sa panahon ngayon. Siyempre, kung bata ka, nakita mo yung malinis na CR. Siyempre, yung pagkatao mo, parang masayang-masaya na kailangan talaga ng mga bata na kailangan ng CR na malinis. Samantala, present naman sa paghahatid ng donasyon sa Del Rosario Integrated School sina George Gumba, ang General Manager ng City of San Fernando Water District, Dr. Lourdes Javier na Women's Sector Representative ng CSFWD Board of Directors, Leo Villacruzes ng Rotary Club of San Fernando, Pampanga, Agnes Garcia, ang President ng Soroptimis International of Pampanga, at mga kawani ng Prime Water. Asahan naman daw ang patuloy na pagbibigay tulong ng mga naturang grupo upang matugunan ang pangangailangan ng ating mga mag-aaral sa syudad. Ayon kay Engineer Fer Cailao, ang chairperson ng City of San Fernando Water District Board of Directors. The Rotary Club, the Water District, Prime Water, Soroptimis,
and Perfect Foundation will continue to partner in giving such kind of utilities in our schools, especially the public schools. Ako po, si Felix Barrios, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Abangan sa aming pagbabalik. Bataan Cavite Interlink Bridge sasailalim na sa bidding procedure sa 2023. DILG 3 at iba pang mga LGU sa Central Luzon kinilala sa Subaybayani Awards 2022. At Team Bulaon hindi sumuko sa kabila ng pagkasira ng kanilang giant lantern dahil sa Super Typhoon Karding. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita, nakatakda na raw isa ilalim sa bidding procedures ang Bataan Cavite Interlink Bridge sa darating pong 2023. May habang 32.15 kilometers ang naturang tulay na popondohan naman po ng tumataginting na 175.7 billion pesos. Darito pong detalye ng balitang yan. Isa sa mga proposed big-ticket project ng pamahalaan ay ang Bataan Cavite Interlink Bridge. Batay sa disenyo, may haba itong 32.15 kilometers at 4 na lane na mag-uugnay sa Central Luzon, Calabarzon at Metro Manila. Ang naturang Inter-Island Bridge ay mas mahaba pa umano kaysa sa San Juanico Bridge sa pagitan ng Samar at Leyte. Ito ay magsisimula sa Barangay Alas Asin sa Mariveles, Bataan, tatawid sa Manila Bay at magtatapos sa Barangay Timalan sa Naik, Cavite. Layon ng Bataan Cavite Interlink Bridge na papabilis ang transportasyon at maibsan ang pagsisikip ng trapiko sa North Luzon Expressway. Makatutulong din umano ito sa paglago ng ekonomiya ng Cavite, Bataan at mga karatig lugar. Nagkakahalaga ng 175.7 billion pesos ang naturang proyekto at inaprubahan na ito ng National Economic Development Authority Board noon pang January 2020. Paliwanag ni dating DPWH Secretary at ngayon Senador Mark Villar, posible nang sumailalim sa bidding procedure ang proyekto sa susunod na taon. At isa sa mga priority projects ko ay ang Bataan Cavite Interlink Bridge. Ito po ang update. Natapos na po halos patapos na po ang detailed engineering design. And maybe as early as next year, pwede na po i-bid out yung Bataan Cavite Interlink Bridge. Pag natapos po ito, ang biyahe mula Bataan hanggang Cavite ay baka 20 minutes na lang po. Kinumpirma naman ni DPWH Region 3 Director Roseler Tolentino na sa second quarter ng taong 2023, posibleng sumailalim na sa bidding ang naturang tulay. Well, yung sa Cavite is tapos na ang detailed engineering design noon. Maybe mga second quarter of the year, bidding na yon. So yung 32 to 35 kilometers na yun, yun ang malaking mega projects natin at saka isang iconic bridge yan. Na yan ang magbibigay ng malaking impact sa Bataan at saka sa Central Luzon. Dahil pagdudugtungin mo yung Cavite at saka Central Luzon. Matatanda ang pinirmahan din ng DPWH ang $59 million deal noong October 2020 para sa Detailed Engineering Design o DED ng naturang proyekto na binuo gamit ang pagpopondo mula sa Asian Development Bank. Ayon pa sa kagawaran, nakatakda umano magsimula ang konstruksyon ng tulay sa unang quarter ng 2024. Kabilang sa proyekto ang pagtatayo ng 2 cable-stayed navigation bridge, ang North and South Channel Bridge at 6 na viaduct. Kapag nagsimula na ang konstruksyon, inaasahan na umanong lilikha ito ng hindi bababa sa 3,000 construction jobs. Posible naman daw magbukas ang Bataan Cavite Interlink Bridge sa huling bahagi ng 2027 o unang bahagi ng 2028. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.
Sa ibang balita, nakakuha po ng parangal ang Department of the Interior and Local Government o DILG Region 3 sa Subaybayani Awards 2022 na ginanap po nitong December 12. Kinilala po ang DILG Region 3 bilang isa sa mga tanggapan na nagpakita ng matino, mahusay at maasahang serbisyo at tagapagtaguy ng transparency at accountability sa pagpapatupad at pamamahala ng mga lokal na proyekto. Bunsod ho nito, nasungkit po ng kagawaran ang ikatlong pwesto bilang top overall performer sa ilalim ng Regional Office category ng naturang awards. Bukod pa rito, ginawaran din po bilang top overall performer nationwide ang iba't ibang local government unit sa Central Luzon, gaya na lamang ho ng Kamiling Tarlac na nasa 6th place, Paumbong Bulacan at Moncada Tarlac na nasa 16th place, yung pong Norsagaray Bulacan sa ika-17 pwesto at ang San Felipe Zambales na nasa pang-20 pwesto. Samantala, 8 LGU rin sa ating rehiyon ang nakatanggap po ng espesyal na parangal para sa kanilang kapansin-pansing pagganap sa results-based monitoring and evaluation of LGU infrastructure projects. Kabilang sa mga ito, ang bayan ho ng Bagak at Pilar sa Bataan, ang Science City of Muñoz at lungsod ng Gapan sa Nueva Ecija, ang bayan ng Paniki sa Tarlac at yung munisipalidad po ng Porac at Minalin dito sa Pampanga. Mga kabaled, hindi po isinuko ng Team Bulaon ang kanilang laban sa Giant Lantern Festival sa kabila ho ng pagkasira ng kanilang higanting parol nang manalasa po ang Super Typhoon Kardig nitong Oktubre. Sa halip, higit daw silang naging determinado na muling itayo ang kanilang pambato. Tutukan po natin ang kanilang storya sa ulat ni Liana Canilao. Halos nasa 70% na ang natatapos sa parol na ito ng Barangay Bulaon nang puntahan ng CLTV News. Nakalagay na ang mga ilaw, nagsisimula ng ikabit ang mga kable ng kuryente at ginuguhitan na ang mga gagamiting rotor. Ang estado ng kanilang giant lantern ay hindi nalalayo sa natatapos na ng ibang mga lantern maker, kaya hindi aakalain na ang parol na ito ay biktima rin ng kalamidad. Kwento ng lantern maker na si Florante Parilla, nakatayo na ang kanilang parol at nababalutan na ng papel nang tumama ang Super Typhoon Karding na siyang dahilan upang magsimula silang muli sa trabaho. Makanano yun, kaya dasnan me makalukas yangan kahit. Nya makantayang kayong parol, yung giant lantern. Istong may bagwan niya, bagyo wala. Balik me, i-repair mo na yan naman. Like balik kaping isa. Bagamat ganito ang nangyari sa kanilang parol, hindi raw pinanghinaan ng loob ang grupo. Nagsimula silang muli at ibinigay naman ni Kapitan Laverne Gopez ang lahat ng kailangan para sa kanilang pambatong parol. Sa masad biya, pelitan biya frame, nagdagan biya rotor, biya tipiran. Talagang binyemi ng investment ngayon yung badong ngayon. Muling lalong-lalo na yari niya mo payari ng pandemic. Mata lalo lang saya kabaryo ang papayong Regmanalbe. Pinakamatagal umanong bahagi ng paggawa ng giant lantern ang electrical at rotor. Mabusising electrical. Electrical malambat siya. Ang timongin electrical pilan minendis gagawan pang mayari. Halos yung electrical, halos 2 weeks yan. Yung kaya yung rotor, dempyalong na, demplay na ng rotor. Masakit laro. Sa kabila ng mga hamon, hindi raw sumusuko sa laban ng kanilang grupo dahil ito ang nakikita nilang mahalagang papel na dapat nilang gampanan para sa tradisyong ito ngayong Pasko. Ala ka mang panagit ang pagal yan talaga. Kumbaga, bala mo itang tradisyon niya San Fernando, itong may kaginawang giant lantern, ito, bala mo, kompleto yung Pasko mo. Makantayin kayo, makantala rin kayo lantern maker. Ali naman ma'am, kasi matyo na kitang passion mo bawat Christmas. Wala, may na-complete yung Christmas mo mga kami gawang parol Bagamat isinisikreto muna raw nila ang gimmick ng parol, sinigurado ng kanilang lantern maker na pinagbubutihan nila ang trabaho para masungkit ng Barangay Bulaon ang kampyonato. Alam magagan na ka rin tao Bulaon. Talagang gawan mi nga ng best ni para sumambot kami. Team Bulaon na hindi nagpatalo sa bagsik ng kalamidad. Ito na kaya ang parol na sinlakas ng Super Typhoon ang dating sa pagalingan at pagandahan?
Panoorin ang performance ng kanilang higanting parol sa Giant Lantern Festival 2022 na gaganapin sa Robinson Sarmes, Pampanga sa darating na December 17. Live rin itong mapapanood sa CLTV 36 at CLTV 36 Facebook page. Masanting ang parol! Gawain Team Bulaon! Ako si Liana Canilaw, taga rito kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Abangan sa aming pagbabalik. Kultura at kasaysayan ng Bataan, tampok sa 4 na tour packages. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan, atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Kariyon, kayo ba'y naghahanap ng mapupuntahan ngayong holiday season? Hindi nyo na po kailangang lumayo para ma-enjoy itong isang makasaysayan at napakagandang tour. Dahil sa lalawigan po ng Bataan, inilunsad na ng provincial government ang ilang tour packages upang tugunan yung lumalaking demand ng mga nagbabalak bumisita sa kanilang lalawigan. Layunin din po nito na ipakita ang mayamang kultura at kasaysayan ng Bataan. Ang Travel and Behold Bataan Tour Packages ay binubuo po sa pagtutulungan ng mga local tour operators ng municipal at city government, kabilang ang iba pang stakeholders. Kabilang po sa kanilang mga tour package ay ang World War II Circuit, Faith Tourism, Fantastic Farm, at yung Adventure Tour at yung Culture Crafts Tour. Bahagi po ng World War II Circuit ang pagbisita sa ilang makasaysayang lugar gaya ho ng Bataan World War II Museum, 0 kilometer Death March Marker sa Bagak at Mariveles at yung Mount Samat National Shrine, Philippine-Japan Friendship Tower at yung First Line of Defense Marker sa Dinalupihan. Saklaw naman po ng Faith Tourism Package ang ilang lugar gaya ho ng Cathedral Shrine, Parish of St. Joseph, Tatak Vicente Replicas, Nuestra Señora del Pilar, Minor Basilica, and Shrine Parish of Our Lady of the Rosary of Orani at yung pong Museo ni Maria. Habang ang Fantastic Farm and Adventure Package naman ay magdadala ng mga turista sa Bataan Tourism Center, Bataan Tourism Park, Diaz Farm, Sinagtala Farm at yung Adventure Park at iba pa. Samantala, ang itinerary po para sa culture and crafts ay binubuo naman ng ilang mga lugar gaya ho ng The Bunker, Plaza Mayor de Ciudad de Balanga, Tatak Vicente, Pulo Handicraft, Museo ng Kagitingan at Bataan Technology Park. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Kariyon, kayo ba'y naghahanap ng mapupuntahan ngayong holiday season? Hindi nyo na po kailangang lumayo para ma-enjoy itong isang makasaysayan at napakagandang tour. Dahil sa lalawigan po ng Bataan, inilunsad na ng provincial government ang ilang tour packages upang tugunan yung lumalaking demand ng mga nagbabalak bumisita sa kanilang lalawigan. Layunin din po nito na ipakita ang mayamang kultura at kasaysayan ng Bataan. Ang Travel and Behold Bataan Tour Packages ay binubuo po
sa pagtutulungan ng mga local tour operators ng municipal at city government, kabilang ang iba pang stakeholders. Kabilang po sa kanilang mga tour package ay ang World War II Circuit, Faith Tourism, Fantastic Farm, at yung Adventure Tour at yung Culture Crafts Tour. Bahagi po ng World War II Circuit ang pagbisita sa ilang makasaysayang lugar gaya ho ng Bataan World War II Museum, 0 kilometer Death March Marker sa Bagak at Mariveles at yung Mount Samat National Shrine, Philippine-Japan Friendship Tower at yung First Line of Defense Marker sa Dinalupihan. Saklaw naman po ng Faith Tourism Package ang ilang lugar gaya ho ng Cathedral Shrine, Parish of St. Joseph, Tatak Vicente Replicas, Nuestra Señora del Pilar, Minor Basilica, and Shrine Parish of Our Lady of the Rosary of Orani at yung pong Museo ni Maria. Habang ang Fantastic Farm and Adventure Package naman ay magdadala ng mga turista sa Bataan Tourism Center, Bataan Tourism Park, Diaz Farm, Sinagtala Farm at yung Adventure Park at iba pa. Samantala, ang itinerary po para sa Culture and Crafts ay binubuo naman ng ilang mga lugar gaya ho ng The Bunker, Plaza Mayor de Ciudad de Balanga, Tatak Vicente, Pulo Handicraft, Museo ng Kagitingan at Bataan Technology Park. Ayan, mamasyal na ho tayo sa lalawigan ng Bataan. Sa puntong ito, alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon po ngayon nakaka-apekto, especially po dito sa may Northern Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Cagayan Valley at Aurora, magiging maulap po ang papawiri na may mga pag-ulan dulot po ng hanging amihan o northeast monsoon. Gayon din po sa may Ilocos Region at Cordillera Administrative Region, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahan mga mahihinang mga pag-ulan dulot din po ng amihan. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin, pero may inaasahan po mga isolated rain showers o pulo-pulo mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po ito ng ITZZ at ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil sa ibang lugar po na medyo lumalakas ang ulan ay posible po ang mga flash floods at landslide. Kaya pinag-iingat po ang lahat. At yan pong mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official, and at CLTV36 News. Yun pong ating Twitter at CLTV36 and at CLTV News. Yung ating Instagram, TikTok at YouTube at CLTV36 Official. At pwede rin ho kayong bubisita dito sa ating website www.cltv36.tv. Kabalen, karehiyon, nasaan ka man sa bansa, mapapanood mo na nationwide ang mga programa ng CLTV36 via Signal Channel 115 at dito naman sa ating rehiyon, sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, karehiyon, 3 araw na lamang po at Giant Lantern Festival na at 11 days na lamang, Pasko na.